Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ang ngayong araw na to, back to basic setup tayo, no. So yung setup natin dito is yung mixer to integrated amplifier at saka sa Ace LX20. Pero yung pinaka main topic natin ngayon is susubukan natin si Ace LX20 na i-load na ng 800 watts. So hindi pa natin ito nasusubukan, no. So yung ilo-load natin dito is yung TNT natin na 800 watts, no, yung size 12 natin. Tapos nilagyan natin siya ng mid-high, no, yung ating concert na KS450. Tapos yung ating amplifier, Kevlar GX7 Ace LX20. So yung kwan talaga lang natin is nakakonect lang siya sa mixer natin. So ito lang yung connection natin. Kung makikita ninyo, no. So gumamit lang ako ng splitter. So mga kasan sa ganitong setup, no, napakaganda na ito sa pambahay ninyo. So kahit na hindi nyo na kailangan ng equalizer at saka crossover, no, maganda na talaga yung kalalabasan ng ganitong setup. Lalong-lalo na pag gumamit kayo ng mga 3-way speaker kagaya ng KS450 na ito. So maraming ganitong klase, no, may mga Kevlar. So yung mga concert may mga bagong labas din na ganitong klase. Mas maganda yung quality niya. So ito lang yung setup natin. So subukan lang talaga natin si Ace LX20 sa 800 watts, sa dalawang 800 watts. So yung ating setup dyan sa likod ng Ace LX20 natin, yung sensitivity niya is naka 0.77, tapos naka pang base siya. So mga ka-sounds, yan lang yung ating setup, no. So simulan natin yung sound test natin. Bali on lang natin yung ating mga equipments. So hanggang dito lang yung ating volume, no. So pwede pa natin itong lakasan dahil sa may mga module yung mga estudyante dito. So control na natin yung volume. So pakinggan lang natin yung lakas ng Ace LX20 sa 800 watts. Medyo malakas na ito pero pwede pa natin itong dagdagan, lalo na pag may mga equalizer at saka crossover. Wow, fuerte. Artem's Remix, powered by MRM Group. Artem's Remix, powered by MRM Group.
San Joaquin Mix Club. So mga ka-sound, second sound test tayo, yung hindi battle mix. So mga ka-sound, sa ganda ng tagundong, no? Lalo dito sa loob ng bahay. Shoutout natin sila ni KMZ TV, Verdugo Nation of Taguig, CJ Lights and Sound System TV, Romel Aurelio Teves, Historiahi TV Vlogs at si Bedsboy TV. Maraming salamat sa suporta nyo mga ka-sounds. So mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung sound test natin. No? Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na upload. Maraming salamat mga ka-sounds.